Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. You are very welcome dito po sa aking channel. And today guys is morning. So gagawa tayo ng kimchi fried rice. So ito yung mga ingredients na prepare ko kanina. So yan, meron tayong rice, garlic, meron tayong prawns. Ito, slice ko siya. Tapos meron cabbage, meron tayong strips ng carrots, meron din tayong kimchi, of course, oil, then meron tayong soy sauce, honey, and also 2 eggs, and salt and pepper to taste. So magluluto tayo ng kimchi fried rice, and sobrang nagki-crave ako ng kimchi fried rice. That's why today ay magluluto ako para sa aming breakfast. So first of all guys, iinit muna natin yung ating pan, and then kapag mainit na siya, ilalagay na natin yung oil. Yan. So, hintayin pa lang natin na uminit pa ng konti, and then pwede na natin ilagay yung ating garlic. Hintayin lang natin na mag-golden brown siya before natin ilagay yung pang ingredients. Kapag golden brown na siya, pwede na natin ilagay yung ating slice na prawns. And then, yung ating veggies. Lagay na rin natin yung ating carrots. Kasi mabilis lang naman silang maluto. And actually, mas masarap yan pag half cook. Para may crunchy sila. And then, yan, mix lang natin. Sobrang bango niya guys. Kung naaamoy nyo lang yung amoy niya, sobrang nakakatakam na siya sa first time. And then, sunod na natin yung ating cabbage. And then, ayan. Sauté na natin ang ating mga veggies. Medyo half cook na sila. So, this time, ipipreseason natin sila ng salt and pepper muna. Pepper and a little bit of salt, and then haluin ulit natin. So follow na natin ang ating rice. Yung ating kimchi. Ito yung ating star flavor. So, spicy itong kimchi na to. So, konti lang siya, pero very, very malasa siya. So, masarap yan. Ihalo sa fried rice or yung mga fried food. Kapag kumakain tayo sa mga Korean restaurant, of course, yung mga kimchi fried rice doon, and diba, mayroong araw na meron tayong mga cravings, and yun, today, gusto kong kumain ng kimchi fried rice. So, lagay natin yung ating soy sauce. So, depends upon you kung gaano katamis yung gusto nyo. Kasi ako medyo gusto ko yung may kick ng sweetness and spicy. So, yes. And ang
last na ilalagay natin ay yung ating egg. Of course, meron tayong egg para sa ating fried rice. Hindi complete ang fried rice kapag walang egg. So, lalagyan na natin siya ng egg. So, yung ating 2 pieces na eggs, ibinit ko siya and then ilalagay natin dito para mag-mix siya and maluto rin siya along the way. Okay? So, I love Korean food kasi bukod sa nutritious sila kasi may mga veggies, ganyan. Tapos, ang dami nilang mga seasonings na healthy. So, maganda na kumain ng mga Korean food. Ito na guys, yung ating kimchi fried rice. Ready to serve na siya. So, kukuha lang tayo ng bowl para i-serve siya. And then, ready to eat na ang ating kimchi fried rice. So let's eat guys and enjoy the day. Thank you for watching.